sa huling talata ng Marcos Kapitulo 9.33-41, mababasa natin ang mga disipulo ni Jesus na nagtatalo kung sino ang pinakadakila sa kaharian. Kailangang turuan ni Jesus ang mga disipulo ng maraming beses na kung gusto mong mauna, dapat kang maging huli sa lahat at lingkod ng lahat. Ibaba ang iyong sarili, huwag ipagmalaki ang katayuan, at ngunit sa kababaan ng pag-iisip hayaan ang bawat isa na pahalagahan ang iba na mas mahusay kaysa sa ating sarili. Philippians 2.3 Mga anak at sinabi, katutuhan ng sinasabi ko sa inyo, maliban na kayo ay magbalik loob, at maging gaya ng maliliit na bata, ay hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Mateo Kapitulo 18, 3 bagamat kinailangan nating ihinto ang sermon para sa talatang 41, ang eksena ay hindi nagbago at si Jesus ay patuloy na nagtuturo sa kanyang mga alagad tungkol sa pagpapahalaga at kung ano ang ibig sabihin ng pagiging alagad ni Jesus. Ito ay isang sipi na gusto nating laktawan dahil ito ay napakahinahon at napaka-graphic na hindi natin nais nice na isipin ang tungkol dito. Ngunit si Jesus ang master na rabay at lahat ng itinuturo niya ay para sa ating espiritual na kabutihan. Kaya huwag nating palambutan ang sinasabi ni Jesus kundi pakinggan natin ang matitinding o matitigas na salita ni Jesus. Hindi dapat maging dahilan ng kasalanan siyam apat na dalawa. Ang maliit ay tumutukoy sa bata na nasa mga bisig ni Jesus na ginamit ni Jesus upang ilarawan ang isa sa mga anak ng Diyos, iyon ay, isa sa mga tagasunod ng Diyos. Sinabi ni Jesus na huwag maging sanhi ng pagkakasala ng sino mang naniniwala kay Jesus. Huwag maging dahilan para matisod at mahulog ang sinuman mula sa Panginoong Yesus. Makinig sa kung gaano ito kahalaga kay Yesus. Kung mapaggagawa mong magkasala ang isang tao, mas mabuti na ang isang malaking gilingang bato ay itali sa iyong leeg at pagkatapos ay ihagis ka sa dagat. Parang extreme ito. Bakit ito sinasabi ni Yesus? Bakit gumamit ng gayong matinding paglalarawan? Upang umangkop sa ating konteksto, gusto ni Jesus na makita natin kung gaano kahalaga na hindi natin iniisip ang ating sarili lamang. Hindi tayo dapat maging dahilan ng pagkakasala ng isa, Markahan Siyam 42. Kailangan nating makita kung gaano kahalaga na isaalang-alang ang katindihan at kabigatan ng kasalanan. Ang paglaban sa kasalanan, Siyam 43 ta 48. Ngunit ito ang humahantong kay Jesus na magsalita tungkol sa ating pansariling pakikipaglaban sa kasalanan. At kung ang iyong kamay ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pang pumasok ka sa buhay na pingko kaysa may dalawang kamay na mapunta sa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. At kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pang pumasok ka sa buhay na pailay kaysa may dalawang paa na itapon sa impyerno. At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, lukitin mo. Mas mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na may isang mata sa may dalawang mata na itapon sa impyerno, kung saan ang kanilang uod ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi namamatay. Mark Sham 45-48 F. Dahil sa kaharian ng Diyos ay magliliwanag sila gaya ng sikat ng araw sa katapusan ng sanlibutan bilang mga anak ng Diyos Mateo Kapitulo 13.43 kaya mahigpit ang pagpasok. Mapapansin mo na si Jesus ay gumawa ng katulad na pahayag ng tatlong beses na mas binibigyang diin lamang ang kanyang punto. Isaalang-alang ang kabigatan ng labanan na ating gagawin laban sa kasalanan sinabi ni Jesus na kung ang iyong kamay o ang iyong paa o ang iyong mata ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito o dukitin. Mas mabuting maging paylay sa buhay na ito, mas mabuting pingko, at mas mabuti na magkaroon ng isang mata sa buhay na ito at pumasok sa buhay at kaharian ng Diyos kaysa buo na mapupunta sa impyerno. Ngayon isipin natin ito, saan nagsisimula ang kasalanan? sinasabi sa atin ni Santiago na ang kasalanan ay nagsisimula sa ating mga puso dahil ang bawat tao ay natutukso ng sariling masamang pagnanasa o pita ng laman Santiago Kapitulo 1 -14. Magkakasala ka pa rin kung inalis mo ang iyong mga kamay, paa, at mata. Ngunit maliligtas ka dahil sa grasya tulad ni Jacob na napipilay sa kanyang hita, Genesis Kapitulo 32-32, at ang kanyang mga mata ay dumilim na hindi makakita, gaya ng ama niya na si Isaac na dumilim din ang paningin, Genesis Kapitulo 27-1 at Genesis Kapitulo 48-10 sa kanilang katandaan. Bagamat hindi nila lubusang sinunod ang tinig ng Diyos hindi tulad ni Abraham, Genesis Kapitulo 26-5 kaya pinatutunayan lang nito na kahit may kapansanan tayo ay pwedeng pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos gaya ni Isaac at Jacob sa Luke 13.28. Kaya hindi gumagamit ng pagmamalabis si Jesus dito. Kailangan nating maging radikal sa ating pakikidigma laban sa kasalanan. Ang tawag sa discipleship ay isang radikal na tawag. Ipinaliliwanag ni Jesus ang mabigat na katangian ng pagsunod sa kanya. Hindi sinabi ni Jesus na talagang hindi na tayo magkakasala pa pero maaalis natin ang dahilan ng ating pagkakasala. Pwede pa rin na magkakasala pa pero kung magkasala ay ipagtapat lang ang mga ito, o ihingi ng tawad, at tapat ang Diyos na magpapatawad sa atin dahil kay Kristo na tagapagtaguyod natin pero may kaakibat na kahihinat ng pangyayari gaya kay David. Tunay na inilarawan ni Jesus ang kabigatan ng kasalanan. Ang kasalanan ang pumipigil sa atin na makapasok sa kaharian ng Diyos ang kasalanan ang pumipigil sa atin na makapasok sa buhay. Ang kalikuan at kasalanan din ang gumagawa ng agwat sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, Isayas 50 kaya hindi pinakikinggan ang panalangin. Ngunit makinig sa kung ano ang sinasabi ni Jesus sa ang buong kahihinatnan ng kasalanan. Sa talatang 43 sinabi ni Jesus na ang kasalanan ay magdadala sa atin na, mapunta sa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. Ang isang mas kumpletong larawan ay ibinigay sa bersikulo 48, kung saan ang kanilang bulate o uod ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi namamatay. Ang paglalarawang ito ay nagmula sa Isayas Kapitulo si 24 Sa katunayan, karapat dapat sa ating pansin na para sa lahat ng mesyanikong kal-iwan at pag-asa na masusumpungan sa mga hula ni Isayas, ang hula ni Isayas ay nagtatapos sa mga salitang iyon. Inilalarawan ni Isayas ang walang hanggang kapalaran ng mas -asama na naghimagsik laban sa Diyos, ang uod ay ikinakalat sa ilalim mo at tinatakpan ka ng mga uod. Isayas Kapitulo 14.11 Noong panahon ng lumang tipan mayroong isang lugar na ginamit para sa pagtatapon at pagsunog ng basura, na kung saan nagmula ang larawang ito. Sa halip na ang impyerno ay isang pansamantalang nasusunog na landfill ng basura, sinabi ni Jesus na ito ay isang lugar na mas masahol pa kaysa doon. Ito ay isang lugar kung saan ang uod o bulate ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi namamatay. Ngunit habang papalapit tayo sa panahon ng unang siglo, ang intertestamental period, ang Gehenna, ay ginamit bilang simbolikong lugar para sa paghatol ng Diyos. Ang apoy ng impyerno ay isang salita na naunawaan ng mga tao noong unang siglo. Kaya ano ang sinusubukang sabihin sa atin ni Jesus? Una, ang impyerno ay may mga uod o bulate at apoy na hindi mapapatay. Ang mga graphic na larawan ay ginagamit upang ipakita sa atin na ang impyerno ay hindi katumbas ng mahalagang lugar. Hindi natin gusto ang mapunta dito. Mas mabuti pang putulin natin ang anumang bagay sa buhay na ito, maging ang ating sariling parte ng katawan, kaysa mapunta tayo sa apoy na hindi mapapatay ng dahil sa ating mga kasalanan. Sinabi ni Jesus na ang mga radikal na hakbang na kailangan upang maiwasan ang pagkakasala ay nararapat gawin. Kailangan nating maging handa na gawin ang mga matinding hakbang na iyon sa ating pakikipaglaban sa kasalanan. Kaya narito ang masipeyo na larawang ito tungkol sa impyerno. Kaya bakit tayo tumatanggi na gumawa ng mga radikal na aksyon laban sa kasalanan? Bakit tayo tumatanggi na gawin ang mga radikal na pagpili upang maiwasan natin ang mga kasalanan na alam nating madaling gawin? Isipin ang lahat ng mga bagay na dapat nating handang gawin upang maiwasan natin ang hindi mapapatay na apoy ng impyerno. Magiging sulit na alisin ang ating mga smartphone kung ginagamit natin ang mga ito sa kasalanan at kasamaan. Magiging sulit na wala sa social media kung ginagamit natin ito sa kasalanan. Magiging sulit ang walang internet kung ginagamit natin ito sa kasalanan. Magiging sulit ang walang cable TV o streaming services kung ginagamit natin ang mga ito sa kasalanan, tulad ng panonood ng mga telenovela, mga makamundong programang cartoons, pelikula at iba pa na magdadala sa atin sa impyerno. Ang nagnanakaw ay huwag ng magnakaw pa, Ephesians 4.28, utos ito sa lahat na huwag ng magkasala sa mga kasalanang nagawa na natin noon nang hindi pa tayo nabubuhay para kay Kristo. Magiging tunay na mapagsubaybay ng ating mga device o gadget at maging responsable para sa ating mga aksyon kung kailangan natin ito upang maiwasan ang kasalanan. Magiging sulit ang pagtigil sa ating mga trabaho at pagbabago ng mga karera kung ang ating mga trabaho ay nagdudulot sa atin ng pagkakasala. Magiging karapat dapat na huwag makipagtulungan sa ilang partikular na tao o kabaligtaran ng kasarian kung ang mga bagay na ito ay nagiging sanhi ng ating pagkakasala. Nakikita mo na si Jesus ay tumatawag sa atin na gumawa ng mga ganitong uri ng mga radikal na pagbabago. Anuman manang ang nagiging sanhi ng ating pagkakasala ay ipinamamanhik sa atin na alisin ito sa ating buhay. Kaya bumalik sa tanong, bakit tayo tumatanggi na gawin ang mga radikal na pagpipilian? Simple lang ang sagot, mas madadama ba natin ang maging maligaya sa ating kasalanan kaysa kasama natin si Jesus? Mas mahal natin ang ating kasalanan kaysa sa walang hanggan. Upang magamit ang mga salita ng teksto, mas mahal natin ang ating mga kasalanan kaysa sa buhay, siyam apat na putatlo, sa apat na Mas mahal natin ang ating kasalanan kaysa sa kaharian ng Diyos, siyam apat na pito. Sa huli, sinasabi natin na sulit ang impyerno. Pinipili natin ang apoy na hindi mapapatay kaysa sa kaharian ng Diyos. Ito ay isang nakakagulat na pagpipilian. Walang kasalanang mahalaga na magdadala sa impyerno. Ngunit ito ay isang pagpili na ating sinasadya at palagi ang ginagawa. Ngunit kung sa pamamagitan ng espiritu ay pinapatay natin ang mga gawa ng laman sa katawan na umaakay sa atin sa kasalanan, tayo ay mabubuhay Roma Kapitulo 8-13, dahil ang kasalanan ay maaaring maging dahilan upang tayo ay mamatay sa espiritual o mamatay ang kaluluwa, Ezekiel Kapitulo 18-4. Nakakatakot ang kahihinatnan kung mamatay ang ating kaluluwa. Ngunit ang pangalawang bagay na kailangan nating makita ay si Jesus ay nagbibigay ng kapangyarihan sa ating buhay. May choice tayo. Magagawa mo at nagagawa mo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos ang isang bagay tungkol sa iyong mga kahinaan at tukso sa kasalanan. Walang napakadakila na hindi mo sa kapangyarihan ng Diyos. Ang dahilan kung bakit tayo nalulong ay hindi dahil wala tayong kapangyarihan ngunit sadyang ibinigay natin ang ating kapangyarihan sa kasalanan. Nais nating panatilihin ang ating kasalanan. Gusto nating gawin ang kasalanan ang ginagawa natin, huwag no ang ipahintulot ng Diyos ang gayon. Binibigyan natin ng kapangyarihan ang ating kasalanan at nagiging alipin dito, ngunit dapat na mas gusto natin si Jesus kaysa magkasala. Ikaw ay susubukan, Siyam apat na put Siyam to 50. Ipinagpatuloy ni Jesus ang kaisipang ito sa versikulo apat na put Siyam. Sapagkat ang bawat isa ay maaasinan ng apoy sa ilalim ng batas ni Moises, ang lahat ng mga handog ay kailangang may kasamang asin upang maging kalugod-lugod sa Diyos CF. Levitico Kapitulo 2 Versikulo 13 Ang asin ay tanda ng tipan mga bilang Kapitulo 18 Labinsham. Napakahalaga ng apoy at asin sa sistema ng paghahain. Ang inilalarawan na ilalagay tayo sa pagsubok. Ang mga pagkakataong ito na paglaban sa kasalanan ay maglalagay ng ating kalooban at pagmamahal kay Jesus sa pagsubok. Ang mga disipulo ay dapat na tinimplahan ng asin tulad ng sakripisyo. Ang mga pagsubok ay ang proseso ng pagsubok para sa atin. Tayo ay sinusubok para malaman kung mas mahal natin si Jesus kaysa sa ating sarili. Sa huli, ito ang ating pagpapasya sa tuwing tayo ay tinutokso. Ngunit makinig sa talatang limampu. Nawawala ang ating alat kapag hindi natin pinuputo lang nagiging sanhi ng ating pagkakasala ang ating asin ay ang ating hindi natitinag na katapatan kay Jesus at sa Ebanghelyo. Kailangan nating magsikap para sa kabanalan. Kailangan nating patayin ang kasalanan sa pamamagitan ng banal na espiritu. Kailangan natin tanggapin na hindi na tayo ang dating sarili at kundi ang bagong sarili. Binigyan tayo ng napakaraming larawan ng buhay para sa disipulo sa napakaraming sipi. Ngunit pansinin kung paano dinadala ng bersikulo 50 ang kabuuan ng pagtuturo ni Jesus tayo ay dapat magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa kung tayo ay magiging isang disipulo ni Jesus. Hindi tayo maaaring maging dahilan ng pagkakasala ng iba at pagtalikod sa Panginoon. Maging huli, maging lingkod ng lahat, maging handang maging walang halaga, maging mapagpakumbaba, ibigay sa iba ang kailangan nila. Huwag maging dahilan ng kasalanan. Tanggalin ang nagiging dahilan ng kasalanan sa iyong buhay. Putulin ang anumang bagay na nagiging sanhi ng iyong pagkakasala. Maging payapa sa iba, isang napakasimpleng punto ang ginawa ni Jesus, totoo ang impyerno. Ang kasalanan ay hindi dapat katumbas ng isang walang hanggang apoy na hindi mapapatay. Anuman ang napapansin natin na nagiging sanhi ng ating pagkakasala, putulin ito. Kung ayaw nating putulin ito, sinasabi natin kay Jesus na hindi siya katumbas ng napakahalaga sa atin. Mas ninanais natin ang ating kasalanan kaysa sa kanya ang kawalang hanggan kasama si Jesus ay mas mabuti kaysa pagkakaroon ng maraming pera sa pagkakasala, pamumuhay sa kasiyahan ng pagnanasa, sexual na immoralidad ngayon, pangangalunya ngayon, diborsyo ngayon, pornography ngayon, masamang hangarin ngayon, kasamaan ngayon, pagpupunuan ng ating mga pagnanasa ngayon, o anumang bagay na sanhi ng kasalanan, sa buhay na ito ngayon. Si Jesus ay mas mabuti. Ang masasamang gawain na hindi nakalulugod sa Diyos Ama dapat putulin sa ating buhay gayon din ang mga eagle siya na hindi pumasa sa pagiging bahay ng Diyos at mga huwad na mga ngaral na hindi nagtuturo ng kahalagahan ng kung ano ang nasa gawa kapitulo 4.32-35 bilang modelong tunay ng mga mabuti at mapagkakatiwala ang mga lingkod at katiwala ng Diyos.